kuya na malapit na ako. Pauwi na rin. Tapos yung pagkain kaya napaglago na mga. Thanks for watching guys. Loads, mga sadik. Salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Laban lang tayo mga OFW sa Middle East. Para sa pamilya natin. Almost arrived. Dito na ako sa bahay ko. Thank you for watching. Yan o. Grabe alikabok sa loob ng bahay ko. Sobrang alikabok. Linis na naman. Grabe. Oh, tingnan nyo guys. Lodz, sadek. Picture mo na. Ay,